sa ating mabilisang PBA news, mga chong, sa kabila ng masamang baksak ng 6'7" high flyer na si Jamie Malonzo sa laban kontra Terra Firma Jeep noong Biyernes, ay nangako nga ito na ipagpapatuloy pa rin niya ang paggawa ng mga plays at highlights na kung saan dito siya nakilala. Well, ayon pa kay Jamie Malonzo, mga chong, ang pagbibigay ng kasiyahan sa mga fans kasama ang kanyang estilo ng paglalaro ay mas lalong nagbibigay sa kanya ng kausayan sa kanyang mga ginagawa. Kaya isang malaking blessing para sa kanya na makita ang mga fans at magbigay ng excitement sa laban. Well, ayon pa rin kay Jamie Malonzo, alam niya na bumaksak siya. Pero isa itong magandang baksak at kung may epekto man ito, ay mararamdaman niya ito sa susunod na araw. Sinabi rin ng 6'7 forward na okay lang ang kanyang kondisyon at sa ngayon kailangan niyang magpahinga ng kahit kaunti lamang. Ibang balita naman tayo tungkol naman sa naging pagkatalo ng TNT Tropang Giga kontra Converge Fiber Xers noong Biyernes, kung saan nagtapos ang score sa 130-117, kung saan ang sinasabing dahilan ng pagkatalo ay ang mahinang depensa ng TNT. Well, ayon pa kay TNT head coach Chot Reyes, ay mukhang sinipa silang lahat sa puwet ng Converge Fiber Xers dahil sa magandang opensa neto sa perimeter na pinabayaan at hindi na depensahan ng maayos. Kaya nga nakakukol ito ng 21 three-pointers sa laban, at yan nga dyan, mga chong, inamin ni Coach Chot Reyes na hindi ka mananalo kung hayaan mo ang kabila na umiscore ng ganun. Ayon pa rin kay Coach Chot Reyes, masama ang kanilang simula sa laban at ito talaga ang kanilang pinoproblema ngayon, kaya nga gusto niyang i-address ito sa susunod nilang meeting at team practices. Muli sa ating balita ay tungkol naman sa sinabi ng ever reliable big man ng Magnolia Hotshots na si Ian Sanggalang, na kung saan inamin neto na medyo nalungkot sila sa pagkatalo kontra Barangay Ginebra San Miguel noong Manila Klasiko. At dahil sa pagkatalo ay gusto nga netong makabawi agad sa susunod nilang laban ngayong komperensya. Well, ayon pa sa naging panayam kay Ian Sanggalang, ay sinabi neto na halos makuha na sana nila ang panalo noong Manila Klasiko kontra Ginebra. Kaso nga lang ay nag-collapse sila sa crunch time, kaya nawi ito sa isang malungkot na pagkatalo. Pero sinigurado naman ni Sanggalang na babawi sila sa susunod nilang game dahil alam nila kung ano ang kanilang pagkukulang at pagkakamali. At syempre, mas preferred nga nila makuha ang twice to beat advantage pagdating sa playoff rounds. So abangan na lang natin, mga chong, ang susunod na mga games na Magnolia Hotshots ngayong conference. Well, mga chong, ang andito na lang ang ating balitang PBA. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe at i-like itong video bilang pag-suporta. So this is Channel B once again. I'm out.